malabas ng araw at medyo mahangin, so yan, nagki-clear out na yung ating paligid dahil sa hangin. Pero makikita mo pa rin yung kalangitan, sabi mo pa rin na meron pa rin smoke. May smoke, usok. Yan yung araw natin, sa 3 PM May 17, Wednesday. Yan. Okay. Ayan mga ka-vlogs, ang ating minarinate kahapon at ating papainit. Buhos ko na nga lahat. I-fried muna natin hanggang maging brown. Saka natin lagay yung matitirang sarsa. After 5 minutes. Ayan o. Sama na natin. Yung mga walang kapito ang pakitong Trabaho dun? yeah, and then Ang sabi mo? For experience. tapos mga math questions. Yan mga vlogs, ito na ang ating adobong chicken. Yan, kain na tayo. May natira pa tayong tinola. Orange dahil sa usok. Sana lang ganyang kulay yan. Ano yan? Sign from the Bible na yan. Malapit na yung yung tawag nun? Vlog sa sun. Oo, damihan mo ng milaw na ha. Oo, tapos damihan mo ng milaw na. Sa taas ng ulap. Vlogs, no? Try natin ng mucho burrito, fresh Mexican grill, para matry natin at ayan ang dito.
pala yung The Bay Booster Juice. Ito yung may clinic dito sa tabi ng Fresh Mexican Grill here. Yan. Try natin for lunch. Yan mga vlogs, order tayo. Hindi ko alam ma-orderin, but can try it here. Barbacoa? I'll get the medium, lamb claw, the roasted chickpeas, and the pickled onions. Get 3 and cheeseburger, sour cream piece. Yeah, sure. And 4 toppings. Dog is extra. I just tomatoes. Yeah. Corn and cilantro. It's enough. Yeah. Okay, hi. Thank you. Regular burrito on hold. Yes, please. Brown. that one too. Yeah. Tomato sauce. Yan mga ka-vlogs, ang barbacoa beef burrito 1386 with tax. Yan ka-vlogs, oh, parang konti lang yung meat na nilagay tapos $14 mga ka-vlogs, oh, puro kanin, oh, walang meat, mucho burrito dito sa Prince George. First time and last. Yun. Walang kamit-mit, oh. Grabe. Lagi pa lang. Hindi na ako babalik dun. Not recommended. Pero in fairness, okay naman ang lasa. Maybe give them another chance. Maybe chicken. Ayun ang kahit wala yung ngayon ay sinasabi nakakapagbuko na kayo. Hindi pa rin. Ipakita nyo ang mukha ng kasama nyo. Diba? Ipakita nyo. Katabi nyo mo Ira, nakaka-appreciate siya. Ipakita mo ang mukha. Ikaw din naman Jason, medyo tabi ka na nakatugtog. What's going on? Pero pag ipakita mo ang face value, face reveal, face reveal, nagbibigay ng gugulo ng mga nanay. Hello mga ka-vlogs, ayan, nag-improve na ang ating kapaligiran dito sa North BC at pwede na ulit maglakad-lakad dahil yung hangin I guess inano niya, tinaboy niya yung usok. Yan, so balik tayo ngayon sa trabaho sa Canada. Ayan, first day, it's Friday, 8:15 in the morning. First ginawa ko is nag-pick up ako ng parts sa Pure Later, tapos isusort out ko sa opisina namin, sa warehouse namin, para alam ko kung ano yung mga parts na gagamitin ko. Tapos from there punta ako sa on-site first sa customer, Elizabeth Fry. Ang problema is I think I already dealt with it, yung problem na paper jamming sa tray 3. Pinalitan ko yung paper feed assembly ng tray 3, tapos kailangan lang ng transfer belt, I believe, kasi that's a preventative maintenance part yung transfer belt, para
blueprints, copies. Kailangan ng palitan ng transfer belt, yung mga fuser, ganyan, mga developer, tsaka mga drum, yan yung mga preventative maintenance. Otherwise yung print quality ma-compromise. Yan. Ayan mga ka-vlogs, order muna pala tayo ng part bago tayo pumunta sa customer. So gamit ko yung laptop, punta ako sa service manual, tapos sa parts manual kunin ko yung part number, and then i-input ko sa SAP system namin, sa yung GCS dashboard. Lang to, recent lang to, mga 2015 ata, 2016 nila in-implement. Dati manual lahat sa mga service codes, pero ngayon ano na, everything is in the internet. Kung nakita niyo yung vlog ko about ang laking binali ng internet sa trabaho, yan, yun nga, yung mga dispatcher nawala na, yung mga reception namin dito, at hindi ako magtataka kung aalisin na rin tong warehouse namin siguro, kasi dati kami lahat ng gumagawa, ni-deliver namin yung copier, siniset up namin dito sa shop, ni-deliver namin, pero marami pa kami nun, mga 4 kaming technician nun. Ngayon 2 na lang, nag-hire sila ng 3, pangatlo. So anybody wants to come up to North BC, just message me at kailangan may copier experience. Yung isa naming technician na hire sa Lower Mainland, sa Burnaby, I think, sa Richmond area, nagtrabaho siya sa Xerox daw sa Middle East, so na-hire siya kasi may experience siya. So forgot his name, but Michael, I think his name is, right? So andito na ako sa body parts manual, tapos search ko yung model number, may sub lalabas. Kasi ang daming mga PDF file kailangan sa design mo, so kailangan ko is reverse assembly. Minsan mali-mali yung spelling, yung reverse nila is RI, kasi nga dinirive yung manual na to from Japanese manual. So minsan may misspelled words. Ayun, A2X0 orderin natin. Dashboard, tapos tayo sa call, BGSS, so search genital, yung nasa library. Yan, na-order ko na yung transfer belt dito eh. Order natin. Order. Sorry.
A to XO. Reverse. Delete kasi. To XO. Saan na nawala na? Okay. Yan mga ka-vlogs, nung in-inquire ko yung parts, yung part na reverse assembly, meron pala dito sa partner ko dito sa warehouse. So just gonna ask him to transfer it over to my trunk queue. Ayun, tapos punta tayo mamaya sa customer. Yan mga ka-vlogs, tapos na ang ating shift for Friday afternoon. Ayan. So, nag-set ko yung alarm. Tapos ako is na ako. Ayan. Kasi double lock natin. Long weekend pa lang yun. Victoria Day, long weekend. Yung plano na magpunta sa lake. Mainit, tsaka wala na masyadong usok, kaya maganda. Daming nag-ano ngayon eh, nagpaplano. Ayan mga ka-vlogs, parang go-kart. Ayan, nag-uwian na yung mga tao dito sa industrial kasi nga maganda yung panahon. Sige mga vlogs, kita-kita ulit. Meron pa pala tayong last call. Magpalit lang ng fuser and then that's it. Long weekend, here we come. Okay, or sunduin natin pala si Cleans, anak ni Esme, para sa first day niya sa trabaho. Ayan. No. Text me after. Okay, yan mga vlogs. Ating Maka namang mabait. binigay sa assistant manager kasi wala ngayon si Alani. Hindi,